Hello everyone! Welcome back to my channel. So manonotice nyo medyo masayang-masaya po si Princess dahil kasi finally na-approve na po yung monetization channel ko. Yay! Thank you very much po sa lahat ng mga sumuporta sa akin, yung mga nanonood sa aking makeup tutorial. Within 2 months, na-approve po lahat ng mga requirements na kailangan ni YouTube. Sobrang pasasalamat ko po kay God, mga taong sumusuporta sa akin, sa mga taong nanonood sa aking makeup tutorial. Within 2 months, na-approve po ang aking monetization channel. Nalampasan ko po ang requirements ni YouTube, ang 1,000 subscriber, na ngayon, meron na po akong 2,372 subscribers, at ang madugong laban na 4,000 time watch hour. Kaya guys, hindi ko alam paano ko ma-reach ang 4,000 oras para mabuo ko yon. So, thank you po kay God at tinulungan niya ako at sa mga taong sumusuporta po sa akin. So, maraming salamat po. Hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel and press the bell button para po ma-update kayo sa mga new uploaded video ko. Itong makeup tutorial na to, sana po makatulong sa inyo. I-reveal ko po yung secret, ano yung mga products na gagamitin natin during summertime. Let's get started. Gustuhan nyo itong makeup tutorial ko, lalo na ang gamit lang natin ay mga fingers, hands, kasi kailangan po natin to. Sometimes wala tayong time, brush, parang for everyday look lang ang gagawin natin. So, para sa akin, lalo na since summer, wag po tayong maglagay ng heavy makeup. Sometimes guys, nakikita nyo sa mga video ko, sa mga picture ko, sa mga LS ko, bakit nag-glow yung aking skin or meron siyang highlighter. Yan po ang aking sikreto bakit nag-glow ang skin ko sa mga video, sa mga pictures. Ayan siya. Mabibili nyo po ito sa Mac Store. Bottle pa lang at saka yung box niya radiant na, nag-glow na. Guys, bago nyo pala gamitin ang foundation, mga liquid, kailangan shake nyo muna ha, kasi mas okay. Shake and then spray. So, ganito pa lang okay na para, at saka gusto kong i-share sa inyo to kasi lalo na pag nagta-travel tayo, kailangan natin magbawas ng mga gamit. Yung mga brushes natin, iwan na lang natin sa bahay. Pero naman tayong tools sa mga hands at saka mga fingers. Dahil ng mga panahon pa ng mga lolo't lola natin, gumagamit ng mga iba't ibang uri ng mga brushes. Ang gamit lang nila kamay. Kasi pag in-apply mo siya by using your hand, hindi siya na warm. Ayan guys, yan ang gamit ko kapag summer na. Ang MAC Studio Water Weight. Napaka-natural niya guys. Talagang parang wala kang foundation, pero meron. Ayan. Yan po ang ginagamit ko every summer. Ganyan lang siya, drops. So, ganyan lang siya guys. Guys, kapag nag-a-apply kayo ng foundation na pupunta sa taas para smooth ang pag-a-apply mo. Lalo na pag nagta-travel tayo, no? Hindi mo na kailangan magdala ng mga brush. Ayan, gamitin mo lang yung kamay mo, okay na. Tsaka wala namang mga special events para talagang bonggang-bongga ang iyong makeup. So, kamay lang okay na. Mas okay pa dahil kasi nga nagbibigay siya ng heat sa products at to easily to apply. Ayan. Ayan. O, diba? Kailangan yung pag-a-apply ng foundation pataas ha, para namamassage din yung ating face. Ayan. After natin nag-foundation, gagamit tayo ng pang-contour. Sa case ko kasi guys, kailangan ko mag-contour. Ayan. 2 sheets ang gagamitin ko. Yung isa wala na kasi paubos na. Okay naman kasi before the expiration, paubos na siya. Ayan guys, itong dark. Ayan. Ito ko lang ilalagay yan. Tsaka dito.
Kapag nag-a-apply kayo guys, dump lang ha. Guys, gagamit tayo ng eyeliner. Kohl eyeliner. Ito siya. Para siyang maliit na sponge. Para pag in-apply mo siya, pwede mo siyang i-blend sa kanyang sponge. I apply eye kohl pencil in the outer V of my eye. As soon as you can guys, focus lang kayo doon sa area. Para pag blend natin, hindi harsh, madali siyang i-blend. Use your sponge pencil to blend that all. Or rather, gamitin natin yung finger natin. Dump lang guys, going upward. For your blush, use your middle finger. Make a small circular motion on the palette. Starting on the apples of your cheeks, blending upwards toward your temples. Again, dahan-dahan lang guys, dump lang para hindi mag-fade yung products na nilagay natin. And then, the second shades na gagamitin ko ay ang light brown to define my crease. At ang importante sa akin, ang i-curler ang aking lashes dahil in my case, tuwid ang mga pilik kong mata. Kaya kailangan ko siyang i-curl. Apply lips moisturizer to have a beautiful result of your lipstick. At kailangan din natin to para hindi nagdadry ang ating mga bibig. Most popular form of makeup is lipstick. Kasi karamihan sa mga girls, hindi lumalabas yan ng walang lipstick. So, eto na po yung final look natin sa ating fresh makeup using our hands, our fingers. Ayan, very natural. Ayan. Kung makikita nyo, ang pangit ko po kanina. Kahit pangit ako kanina at ngayon medyo na-enhance yung beauty ko. Ano yung nakita nyo sa akin? Konting-konting product lang. Kahit small amount lang ng products. Ayan po ang kinalabasan. Very simple, very natural. The best summer makeup look. And during summertime, ang mga gagamitin lang natin, ang mga cream blush, cream eyeshadows. So ayan guys, radiant na ang iyong skin, nag-glow in a small amount of products. Ayan, kaninang pangit-pangit ko. Pero guys, hindi ko sinasabi na kailangan nyo mag-makeup. Para sa akin, walang pangit na tao. Basta, ayusin lang natin yung ating mga sarili. Importante lang na maligo. Ayan, okay na yan. At magbihis lang ng malinis na damit. Okay na yan, guys. Sana nakatulong po itong aking makeup tutorial sa inyo. At sana magkita-kita uli po tayo sa susunod kong makeup tutorial. Guys, I hope you enjoy my video makeup tutorial. See you again!